ng mga nagbabagang balita. Power substation ng Casureconos sa Calabanga, tinamaan ng kidlat. Higit sa 17,000 consumer, apektado. Ilang paaralan sa Naga City, naghigpit ng seguridad kasunod ng pamamaril sa isang paaralan sa Tacloban City. Bigatin umano sa pagtutulak ng droga, kalaboso sa bypass operation sa Naga City. 40 to 45 pesos sa kilo ng bigas at murang agri-products na ani ng mga magsasaka, tampok sa kadiwan ng NIA. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Higit sa 17,000 na mga consumer ng Casureco 2 ang naapektuhan ng malawakang brownout matapos tamaan ng kidlat ang power substation ng kooperatiba kahapon. Ang update, alamin sa ulat na ito. Puyat ang inabot ng senior citizen na si Nanay Merly Julia ng Barangay Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur dahil sa magdamag na brownout. Bukod sa puyat, masakit rin ang balikat ni Nanay Merly kakagamit ng abaniko. Nakatulog po kamong tultul. Ay, tai. Tara mo pag maing kuryente. Napaidlip ka pero magigimata ka sa init. Napuyat ka po. Ha? Napuyat ka. Iyo pagka mata ko nga ni, nagimata kong mga lagpas 4. Isa lang si Nanay Merly sa libu-libong consumer ng Casureco 2 na apektado ng malawakang brownout matapos tamaan ng kidlat ang 20 MVA Calabanga Power Substation ng kooperatiba kahapon pasado alas 3 ng hapon. Ayon sa Casureco 2, higit sa 17,000 na consumers ang apektado ng malawakang brownout kung saan apektado ang mga bayan ng Calabanga, Bumbon, Magarao, Canaman at ilang mga barangay sa Naga City. Matapos ang assessment kahapon sa Calabanga Substation, hindi pa ito maaring i-energize matapos ang sere ng testing ng kanilang mga engineer. Kung pipilitin umanong i-energize na hindi pasado sa parametro alinsunod sa testing, ay maaaring masira ang substation na maaaring magdulot ng mas malawak na problema. Sa ngayon, may dalawang opsyon ang Casureco 2 para maibalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar, kasama na ang muling pagpapagana sa 10 MVA power substation sa Calabanga. Kabali na po dyan itong pagbuhay kaya itong lumang 10 MVA o si dating gamit igdi na 10 MVA power transformer na yaon sa Calabanga. Pwede pa man siya, kaya lang may mga proseso kitang aagihan before tang ma-energize liwat. Saro yan sa option. And ang panduwa, itong pagkaigwa po ng transfer of load. Gusto sabihon kaya pwede kitang saro sa pigaadalan ta itong pagkuha ng supply ali duman sa Naga City pasiring hindi sa nagkakapirang banwaan na naapektaran po kaining pagwara ng kuryente. Samantala, muling humingi ang Casureco 2 ng paumanhin sa mga consumer nito na naapektuhan ng malawakang brownout. Chris Novello, CSN. Kasunod ng madugong pamamaril sa isang paaralan sa Tacloban City, naghigpit ng seguridad ang ilang paaralan sa Naga City. Sa bayan naman ng Daraga sa Albay, required na ang pag-inspeksyon sa bag ng mga estudyante. Si John Amador sa detalye. Kasunod ng madugong pamamaril sa isang paaralan sa Tacloban City nitong Lunes, agad na nagpatupad ng paghigpit sa seguridad ang ilang paaralan sa Naga City. Ang paaralang ito sa lungsod na pinakamalaking secondary high school sa probinsya, magkakaroon umano ng dagdag na 4 na security guards para sa dagdag seguridad. Nakilagan man din kami kan pangyayaring iyan. Nahiling ko iyan garo kasudma. Oo. Kaya nga ni insigida man kasudma itinapod ko sa kuyang in charge sa security and safety kan si mga estudyante. Nagulay na kami and kinaulay ko na din si sa kuyang sa finance na sabi ko mapadagdag akong 4 na security para may magman duman sa 4 na building. Ang projection ko duman sa in charge ko, sabi ko gusto ko niya ako pag break time ninda gabus na floors, may bantay. Kasi dapat makarespond ka tulos sa ano man na aberya. Gabus man sinam nakaradyo, pigagasusan di talaga yan. Actually kami nga ni, si kan last year pa kayo kasi taon-taon man kami,
Ikaw kami niyan ng metal detector. Kaya lang, ang limitation ba kang metal detector para sa SF, sige sa naman yan ng tanog. Mas kaningahon mo dyan, tanog yan. So, may specific siya. Ang instruction ko, sabi ko pag medyo nagduda ka mo, pagilidon, isikretong maray kasi kaulayon, and then, kung mapipwede, ipabuka sa iya ang bag niya para lang for safety measure lang. Malaking tulong din umano ang presensya ng PNP sa lugar na malapit sa U-Belt ng lungsod, mga tanod at CCTV ng barangay sa pagmonitor sa mga estudyante sa labas ng paaralan. Sa Daraga Albay, ipinagutos ni Mayor Vic Perrete ang pag-inspeksyon sa mga bag ng estudyante sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bayan kasunod pa rin ang shooting incident sa Tacloban City. Binigyan din ng isang anti-bullying advocate na mahalagang pagtuunan ng pansin ang usapin sa anti-bullying para maiwasan ang kalintulad na insidente sa Tacloban, sangkot ang mga tinatawag na Children in Conflict with the Law o CICL. Maliban dito, dapat ding maipaintindi sa mga kabataan lalo sa mga minor de edad ang hinggil sa Juvenile Welfare Act. Number one po is information and education po. Dahil ang mga aki, edad G's pataas, nakakaintindi naman po talaga. Pero constantly, kung naipapahiling ta na we are seryoso po ang eskwelahan, ang komunidad, sa pagtukar kaining mga arog kaining yung mga sitwasyon like bullying, number one, ma-appreciate man po yun kan mga aki. Sa aga po, may eskwelahan akong atindiran na mataram kita about anti-bullying. Dahil surugpunan po ining problemang ini. Si pangyayari pong arog sa Tacloban, sa iling ko surugpunan po ini yung isyong iniyo. Na dapat po ang mga yaon sa eskwelahan, perming nagmamakulog sa arog kaning sitwasyon. Dahil tatig papasipara na nadakula po ining bigla na naabot sa mga abotang mangyari. Ang mga aki na 15-year-old up, considered minor below 18, i-determine po kung makakomiter sinda ng sarong sala, i-determine muna po kayan kung igwasinda ning inaapod na discernment. Ini pong discernment na iniyo, kumbaga sa tuyan tataramon, kung naiintindihan ba talaga ninda si mga consequences kan si mga ginigibo ninda, lalo na po itong mga nakomiter na pagbalgar sa layi. May mga diversionary measures din umano na saklaw ng Juvenile Welfare Act ang ipinapatupad para sa mga children in conflict with the law, kung saan ikinukonsidera ang mga nakakaapekto sa kabataan kung bakit nakagawa ng krimen at paglabag sa batas. Jan Amador, CSN. Maaring week-long ang maranasang pag-uulan sa ilang lugar sa Bicol Region dulot ng enhanced habagat dahil sa bagyong Francisco. Ayon sa Pag-asa Agro-Meteorological Station sa Pili, bagaman malayo sa Bicol Region ang bagyo, hinihila naman ito ang southwesterly wind mula sa kanluran na nagdudulot ng sere ng thunderstorms, lalo na sa western portion ng Bicol Region. Nagbabala rin ang Weather Bureau sa mga residenteng nakatira sa low-lying areas sa posibleng pagbaha dahil sa abot sa 50 mm na ulan dala ng thunderstorms. Binabantayan rin ng Pag-asa ang isa pang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na maaari ring hilahin ang southwesterly winds na maaring magdulot ng pag-uulan sa Bicol Region. Possible po ma-extend pa yan kasi nakikita po natin by Friday lalabas yung Typhoon Francisco. So, bagamat aalis siya, ay hindi pa rin natin isawalang bala na may hila effect pa rin dun sa habagat nga. Mayroon pang pangalawang bagyo tayo nga nakikitang hindi naman papasok sa Philippine Area of Responsibility, pero ito ay makakapaghila pa rin po ng habagat. Isang cargo vessel naman ang sumadsad sa Piodoran Port sa Albay matapos hampasin ng malakas na alon dulot ng habagat. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Piodoran, bumalandra ang cargo vessel bago tuluyang sumadsad sa mababaw na bahagi ng dagat ng Pantalan. Pasado 1:00 ng madaling araw kanina. Dahil sa insidente, naapektuhan ang operasyon ng Philippine Ports Authority o PPA sa lugar dahil sa laki ng sasakyang pandagat. Nahirapan din ang mga otoridad na maibalik ito sa pwesto na nakaapekto sa operasyon ng naturang Pantalan. Kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na magsisimula na ngayong Hulyo ang massive o malawakang rehabilitasyon sa Maharlika Highway, kasama sa tatrabauhin ang Mauka Bridge sa bayan ng Lupi na umuuga sa tuwing may dumaraang malalaking sasakyan. Si Jem Garcia sa detalye.
Magsisimula na ngayong Hulyo ang malawakang rehabilitasyon sa Daang Maharlika Highway mula Quezon Province hanggang sa Camarines Sur. Matatanda ang 2 beses na binisita ni DPWH Secretary Vince Dizon ang lugar na matagal nang inirereklamo ng mga motorista dahil sa patse-patsyeng patrabaho na napabayaan ng ahensya sa matagal na panahon. Kinumpirma ng kalihim na magsisimula na ngayong Hulyo ang massive rehabilitation sa lugar. Binahagi ng kalihim ang massive rehabilitation kung saan may maayos na 4 lanes, street lights at daanang walang lubak. Actually, ongoing na yung ibang mga proyekto doon, pero yung major rehab, may 2 packages, binid out na ni RD Tanggol. Ito na, magsa-start na tayo this July. So, tuloy-tuloy na yon. Pero yung mga nakita nyo naman, no, basta nakatutok yung DPWH, marami ng portions na naayos. Pero yung mga magagalakihang pagsasaayos, in fact, magpe-present nga ako kay Mayor mamaya nung mga projects na nakagaya na for Andaya and Maharlika Highway. Yun, magsa-start na this July and then up to 2027. Isa rin sa target na masimulan ngayong Hulyo ang rehabilitasyon ng Mauka Bridge sa bayan ng Lupi na matatanda ang personal na naranasan ni DPWH Secretary Dizon ang pag-uga ng tulay sa tuwing dinaraanan ng mabibigat na sasakyan. Oh my gosh! Positibo ang ahensya na masimulan na ngayong Hulyo ang rehabilitasyon ng Maharlika Highway kabilang narito ang Andaya Highway na unti-unti na ring nagagawa ng paraan upang magkaroon na ng komportable at ligtas na biyahe. Jam Garcia, CSN. Kalaboso sa Naga City ang bigatin umano sa pagtutulak ng iligal na droga. Higit sa 300,000 pesos na halaga ng shabu ang nasamsam sa sospek. Habang sa Iriga City, higit naman sa kalahating milyong shabu ang nasabat sa magkakahiwalay na anti-illegal drug operations. Si John Amador sa detalye. Nang sumenyas na ang pusher buyer, agad na pinusasan ng mga operatibo ng Station 2 ng Naga City Police Office ang 26 anyos na si alias Bunlad sa ginasang bypass operation pasado alas 9 ng umaga sa St. James Street, Almeda Highway, Concepcion Grande, Naga City. Sa backtracking ng PNP, konsideradong high-value individual sa pagtutulak ng pinagbabawal na gamot ang suspect at dati na rin umanong nakulong sa parehong kaso. Nasa mismong operasyon din ang bagong talagang City Director ng Naga City Police Office na ang direktiba sa kanyang mga kabaro, mas maigting na laban kontra droga. Pagtuko pa ng ligdi, initially nagibo kita ning action plan regarding sa anti-drug campaign kang Naga City Police Station, Naga City Police Office. So ini siguro masasabi ta na saro ng resulta kang pagkakagibota kang anti-illegal drugs campaign strategy, binangako sa 4 na strategy. Number 1 dyan, itong supply reduction. Yan pagdakop ng mga pusher, mga manufacturer, couriers, etc. Saka itong panduwa, sa tuwang demand reduction, mga drug awareness program ang mga audiences yung mga youth, mga eskwelahan, and so on and so forth. Saka ini pa ang pantulutay yung inapod niya itong internal cleansing, manunungod ba nini sa paglinigan sa tuyang hanay, sa tuyang mga kapulisan, na maaraman ta kung may invuelto man dyan, kaya nagkakigo kita mga inapod na sorpresa sa mga random drug testing. Saro pa dyan, ini yung sa tuyang inapod na nakadakop kita kay po na maging epektibo man ang prosecution kani. So saro sa tuwing lakdang ini yung effective and efficient prosecution of drug cases. So yan, tangaring kung dahil man mapuho sa kunya na panahon, mabawasan ta padiit-diit or kung kaya tang maubos magsparay. Kabuoang 55 gramo ng hinihinalang shabu ang nasabat sa suspect na tinatayang aabot sa 374,000 pesos ang market value. Samantala sa Iriga City, 3 katao ang arestado sa magkakasunod na anti-illegal drug operation kahapon June 22, kung saan higit sa kalahating milyong pisong halaga ng pinagbabawal na gamot ang na-recover sa mga suspect. Nagpuon kita ng operasyon na mga bandang alas 7 ng pagkabanggi. 2 po yan. Ang primerong operasyon, kay Bataman ang PDEA, digdi,
Diyan po sa barangay San Francisco, Iriga City, Zone 4, diyan sa may Riles, sa may estasyonan. Nag-implementar kita ning sarong search warrant order na inisyu kang Judge Sigdi sa Iriga City na kung saan ang subject ay ni apat na magturugang na nag-ooperate ng illegal drugs sa saro ng harong. So, nadakop taligdi ang duwa sa magturugang alagad mayo sa duwang tugang kakahali lang daa. And syempre may nakuamang kita sa possession kaini sa mga kwarto kaini. Na-recover taligdi ang poko mas o menos 238,000 amount of illegal drugs or shabu. Mga bandang alas 9 maning pagkabanggi, nag-implementar kita ng saro man na buy-bust operation katuwang ang PDEA sa sarong high value individual na taga Buhi, Buhi Camarines Sur. Iyan suspetsado nag-transact din nagpabakal sa undercover kang PDEA asin kang kapulisan. Kaya po nadakop ta siya and lampas kabangang milyon na worth of illegal drugs ang na-recover sa iya. Ayon sa PNP, ang karamihan sa mga nahuhuli ay nasa unified list nila na patuloy na minomonitor dagdag pa ang tulong ng LGU at komunidad. Kaya ang malaking mga drug peddler ay nasasawata. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga suspect. Jan Amador, CSN. Muling nagbabalik ang kadiwa sa National Irrigation Administration o NIA. Alok sa kadiwa ang 40 to 45 pesos per kilong bigas at murang agri-products ng mga Bicolanong magsasaka. Si Regine Bues sa detalye. Mga sariwang gulay, prutas, murang bigas at iba pang agri-products ang tampok sa kadiwa ng National Irrigation Administration o NIA Bicol na ginanap sa loob ng kanilang tanggapan sa Naga City. Direktang mula sa mga Farmers at Irrigators Association sa rehiyon, ang mga produktong ibinenta sa aktibidad na naging avenue rin para maibenta nila ang kanilang mga produkto. Para sa mga agripreneur exhibitor, malaking tulong ang kadiwa dahil nabibigyan sila ng pagkakataong maibenta ang kanilang mga ani ng direkta sa mga consumer. Dahil hindi na ito dumadaan sa mga middleman, mas malaki ang kita ng mga farmers mula sa kanilang mga produkto. Tatabangan kaming maitinda itong mga produkto saka nakakatabang man sa mga customer na may mamakalsindang mga press. So, nagpapasalamat ako sa NIA kay Director Gaudencio. Dawa por paano nag-organize sinda ka ini. Sabi nga ni kan kaiba ko gid nang ya pag magkadiwa nga pero may kitang okay ta ititinda nindang sa maray na dynamic pararayo na madara pa kun sari hindi na lang ma'am okay na. Kung saan ang programa ng NIA ngayon ay may programang gulayan sa kanal. Kung saan ito na po ang produkto para mga paggaganito po ay dalhin dito sa Region 5 para po ipagganito ipagtinda na kung saan po ay nagbibigay ito ng mga mamimili sa komunidad para po matulungan na ganito mababa lang ang presyo kayang-kaya. Nakatulong na po kami sa mga partner member namin na yung ani nila madala sa ganitong programa nakadiwa sa NIA. Then nagkaroon pa po ng kita naman yung asosasyon. Ayon sa NIA Bicol, bahagi ang kadiwa sa pagdiriwang ng anibersaryo ng ahensya. Layunin ito na matulungan ng mga partner farmers na maibenta ang kanilang mga ani habang nabibigyan naman ng mas abot kayang produkto ang mga consumer. Ang kadiwa sa NIA, garo naging na talaga yan, naging brand na nga niyan. Actually, kasubago nga ni may naghapod sa kuya kung ano da si difference kang kadiwa sa NIA tsaka itong kadiwa ng Pangulo na pinagkakandak po kang Department of Agriculture. So kung pagkatangani pong maisuhay ni itong kadiwa sa NIA na ini talaga pinagpapagalan kan sa tuyang mga NIA Assisted Irrigators Association kaya pigpangaranan ta ining kadiwa sa NIA dahil sinda talaga si bida kaini And importante ining maray in a sense na ining mga farmers ta ining mga irrigators associations ta igwasin daning direct market na napagdi-displayan kay itong mga produkto po ninda na napapabakal tulos ninda. And kumbaga another thing is itong mismong si mga parabakal nakakasiguro sinda na si mga babakalo ninda fresh from si mga bagong ani, bagong gusi pa lang ng mga gulay sa baratong presyo po
Bukod sa iba't ibang agri-products, mayroon ding murang bigas na lokal na ani ng mga magsaka sa Bicol. Samantala, maaari naman itong mabili ng iba pang mamimili sa halagang 45 pesos kada kilo na may limit na 10 kilo bawat individual. Kaya nilang magpabakal ng 40 pesos per kilo for our vulnerable sectors and 45 pesos man duman sa general public. Pero ito pong ibang mga irrigators associations nagdaraman po katong mga bagas maninda at a different price din, pero kaya pa rin kasi mga 48 pesos, 50 pesos na pinagpapabakal po ninda na parte din kang mga naging ani ninda. So, ini po bakuning hali sa ibang lugar o itong mga important kundi talagang inianikan sa tuyang mga Bicolano po ng mga farmers. Kung hihilingon ta po ang presyo kang bagas mo niyan sa tuyang market, ang nagre-range na po siya ng mga 50 to 60 pesos yung mga imported na rice, sabi ta nga ni murang bigas ng mga Bicolanong magsasaka. Kasi kumbaga at least shooting two birds with one stone. Nakapagtao ka na sa indaning direct market, at the same time natabangan tapasinda na mai-out itong sa indang mga bagas tulos na nabibenepisyaran itong mga kababayan talindig sa Bicol. Inaasahan naman ng NIA Bicol na muling maisasagawa ang kaparehong aktibidad sa mga susunod na buwan upang mas marami pang farmers ang matulungang maibenta ang kanilang mga produkto at mas marami pang consumers ang makakabili ng dekalidad at abot-kayang pagkain. Regine Boy, CSN. Nagpasiklab ng iba't ibang tricks ang mga skateboard enthusiasts sa paggunita ng Go Skateboarding Day 2026 sa Naga City. Nagbabalik si Regine Bue. Skateboard tricks, fingerboard jam, best and 80s costume at iba't ibang fun games, ilan lamang yan sa mga naging highlight sa Go Skateboarding Day 2026 presenting Night Ride. Higit kumulang 100 skateboard enthusiasts ang nakiisa at nagtipon-tipon sa nasabing aktibidad. Nagbahagi ang mga ito ng kanilang hilig sa skateboarding at mga kakayahan sa sport, chill at magaan ang takbo ng programa habang ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang mga skateboard tricks na siyang nagbigay aliw sa mga nanood at kapwa skateboarder. Ang maganda kasi kang skateboarding is community. Kasi kung mahiling man po nindungon yan, or maon kami gabos, garo yun ang saro sa kagayunan kang community sa nabuo dahil sa skateboarding. So sa objectives, ang goal mo niyan is talagang mapamaray ang community, lalo ni sa skatepark. Mga future plans na at least iguang monthly na garo general cleaning para i-maintain ang skatepark na Tig-Push Kang Skatopia organization. Nagsagawa rin ng night ride ang mga kalahok mula Civic Skate Park, dumaan ang mga ito sa Panganiban Drive at Magsaysay Avenue, bago muling nagtipon-tipon sa venue ng aktibidad kung saan ay nagdagdag ito ng sigla at kasiyahan sa pagdiriwang. Sa dikit na oras na preparation, what if mag-gibunta na lang siyang laid back na event na garo chill lang, chill ride, kaya kami nag-come up sa night ride. So turns out, magayon ang kadalawasan kasi yun man talaga ang pinaka-main goal kang Go Skateboarding Day is talaga mag-enjoy lang ang mga skaters. Samantala, taon-taong ginaganap ang Go Skateboarding Day sa iba't ibang bahagi ng mundo bilang pagkilala sa skateboarding at sa mga taong nagtataguyod dito. Sa Camarines Sur, nagsisilbi rin ito bilang pagkakataon upang mapalakas ang samahan ng mga skateboarder at maipakita ang patuloy na paglaki ng komunidad ng skateboarding sa probinsya. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.